Good day everyone, welcome to the course of Imelda. In today's video, meron tayong i-unbox. It's from Ahon Outdoor, so Ahon Philippines. And this one is a singlet, no? And then check nyo rin pala yung yung FB page nila. It's Ahon PH. So usually nagbebenta sila ng outdoor equipment and goods. So check natin itong parcel na to. Okay, so sa FB ko lang siya nabili, and this is not available for anywhere else. At saka non-COD rin to. So ito na nga, and this is Luzviminda Singlets. So bakit Luzviminda Singlets? Yan, malalaman natin pagkabukas natin ito. Okay, so ayan, so nakita nyo yung likod niya, meron siyang Ahon, then sizes, then they have every page and website. So napansin natin, no, yung niya, wala siyang inside tags sa likod o doon sa upper portion ng likod. So napakaganda nun kasi it makes comfortable, especially pag napapawisa ka na and then tumatakbo ka. And also to avoid irritation, no? Kung sensitive skin ka, then it makes a big help when you're just running. So yung mga inside tags kasi minsan nakaka-irritate ng skin niya. Okay, so check natin tong harap. So dito sa sa front chest na ito is yung baybayin ng Ahon, yung Ahon logo na baybayin. Tapos yung lower naman niya, ito yung napakagandang different tribal designs ata siya. And yan yung design nung baba. So yung lining, talagang pinag-isipan yung design. Sa likod, yan na may kita nyo, para siyang isang tattoo design. Parang nakita ko to dun sa wangod na tattoos. So yun, in-incorporate nila to dito sa sa singlets. At meron din siyang A logo. So it's terms for Ahon sa likod. Okay. Okay, itong singlets na to, meron siyang men's cut. So iba rin yung design na ito pag meron siyang woman's cut. So yung kaibahan niya. And also meron din siyang isang kulay pa, yung kulay blue. So yun din, different din yung men's cut sa woman's cut itong singlets na to. So yan, take a closer look. So yun nga, para siyang cultural design or tattoo design ng mga tribals natin dito sa Pilipinas. And yung baba niya, I think nakita ko rin tong parang design sa mga part ng Mindanao, itong parang mga linings niya sa baba. So napakagara at saka napakaganda. So Pinoy pride yung design itong singlets na to. So yun, so try natin tong suot mamaya. So yun lang, always nating tangkilikin ang sariling atin. So gawang Pinoy to, be proud.